Heto na nga mga kasursur, nandito na po kami sa My Christmas Village at kung saan ang bayad po ng isa is 125. Yan. At saka heto, kailangan po ng vaccination card pag pumasok po kayo dito sa may Christmas Village dito sa may Baguio. So, alam niyo na mga kasursur kung ano po yung mga dapat dalhin. Yan. Yung vaccination card at saka eto, may tatak pa. Hello ate. Okay. Nag-stamp pa po kami. Wala namang tatak. Oh, meron. Yan. Oh. Mga kasursur, napakasaya. Kaya pag pumunta po tayo dito sa may Baguio is dapat may kwan po tayo, dala-dala po tayong cash. Kasi nga, entrance fee na lang po is yun na, mapupunta na po lahat sa may entrance fee po yung pera natin. At saka yung mga food, pag may mga gusto po nating, gusto po tayong bibilhin. Yan. Si Doraemon. Oh. At ngayon, pasyal-pasyal lang po tayo dito sa may loob ng Christmas Village. Yan, pasok po tayo dito sa may Paskuhan Village. Yan. Snow. Oh, see? See? May snow siya, oh. Oh, nakikita nyo? Here, they knelt down and worshiped Jesus. They gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh.
Kasursur. Si Kasursur niya nagsursur dito sa may Paskuhan Village, dito sa may Baguio, City of Baguio. Yan. Saya-saya. Kasama ko ang aking mga friends na riders. Lakad-lakad tayo mga kasursur. Shoutout na kayo. Shoutout sa nanay ko. Artista na ako. Yan. Yan. Shoutout sa'yo. Yan, mapapanood nyo yan. Ay, thank you po. Thank you. Yan, di ba? Pinapil yung kuan, nasa abroad, pero dito lang po yan sa may Baguio City. Ayan mga kasursur, nagsawa na po kami dito sa may Paskuhan Village, kaya lalabas na po kami. Thanks sa panonood mga subscribe mga kasursur, at saka sa mga followers ko. Bye-bye! Let's go! Exit! Oh, di ba?
much dito sa may Baguio, sa aking pagsursur dito sa may Baguio. At saka kasama ko yung aking boyfriend na si Alex de los Trinos sa likod. At saka napakasaya po. Hindi po matatawaran ng pera yung saya po na nasa kalooban mo. Kasi pumunta po kami dito with a cause. Nag-charity na naman po ako doon sa may Itogon, Benguet. At nakatulong na naman po tayo ng isang taong may sakit. Kaya, bye mga kasursur, till my next